Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Timon. Taong 1960, Sirawai, Zamboanga del Norte. Hindi na bago ang mga manggagamot at antingero sa Sirawai. Isa ito sa mga tahanan ng mga angka ng mga antingero at manggagamot na patuloy na umiiral sa paglipas ng panahon. At kagaya ng kwento ni Pinuno na sobrang bantog na manggagamot dito, si Timon ay nagmula rin sa isang angka na dalubhasa pagdating sa panggagamot ng mga pasyenteng biktima ng mga aswang, mangkukulam at mga mambabarang. Paborito na paborito ni Timon ang mga ganoong kaso, lalo pat ang mga tangan niyang pangkombate ay nakatuon lamang sa kung paano sugpuin ang mga ito. Marami na siyang pinagdaanan sa kabuuan ng kanyang karera. May mga pagkakataong naiisahan siya, pero kailanman hindi siya nagawang malupig ng mga kalaban niya. At ito ay dahil sa tangan-tangan niyang agimat. Ayon kay Timon, ang agimat na kanyang tangan ay hindi pangkombate. Nakatuon ang kabuuang lakas nito sa pamproteksyon, ngunit hindi ito basta-basta. Kapag suot niya ang agimat, hindi siya kayang mapahina ng anumang sakit, sumpa, at higit sa lahat, mga makakamandag na laso na taglay ng kalaban niya. Dahil dito, kung kaya't kapag nakikipagkombate siya, pawang mga ordinaryong sugat lamang ang natatamo niya. Samantala ang kalaban niya, sinasalo ng buo ang bawat lason sa talim ng kanyang sundang. Dagdag pa niya na, binubuo ng 3 aspeto ang kanyang kapangyarihan. Una, ang proteksyon ng agimat na pagmamay-ari niya. Ikalawa, ang mapangwasak na talim ng kanyang sundang. At ang ikatlo, ay ang tatas ng kanyang bibig sa pagbanggit ng mga buhay na salita at karunungan. Dahil sa mga kakayahang yon, kung kaya't karamihan sa kanyang mga nakalaban ay hindi na nakalabas pa ng buhay kapag pumasok ito sa kanyang lupa. Ang mga pangyayaring yon ang nagdulot ng matinding pagkasindak sa kanyang mga kalaban, hanggang sa ang mga ito'y nagpasya na wag na siyang pakikialaman. Tama kayo nang narinig, hindi nagkaroon ng puot sa kanya ang mga nilalang, at ganon din naman siya sa mga ito. Kahit ano ang nangyayari sa lugar ni Timon, kahit ano ang ginagawang kapangasan ng kanyang mga kalaban, hinding-hindi siya gumaganti. Mas pinipili niyang manatili sa kanyang lugar ng mapayapa kaysa pasukin ang teritoryo ng mga ito para lamang manggulo. At dahil sa ganun niyang paniniwala, kung kaya't marami ang nagtatanong sa kanya patungkol dito. Sabi ng mga kakilala niya sa baryo, "Sa lahat ng antingerong nakilala namin, tanging ikaw lang ang hindi dumadayo sa mga kalaban mo para sugpuin ang mga ito. Diba, mas makakabuti, Timon, kung ganun nga ang gagawin mo?" Hindi ko binabalak na maging mandirigma, Pasyo. Tama na sa akin ang simple't hamak na manggagamot. Tutulong ako sa mga taga rito. Pero ito ang tatandaan mo. Hindi ako makikipaglaban hanggat wala sila sa lupa ko. Ang problema ngayon ay trabaho na ng mga antingero. Alam na nila ang kanilang mga gagawin, kaya hindi ko sila maaari pang pangunahan. Kapag ka naririnig ng kaibigan niya ang ganoong sagot, pinipili na lamang nitong manahimik. Hindi dahil natatakot ito sa kanya, kundi dahil na rin sa pagrespeto nito sa kanyang mga paniniwala. Alam ni Pasyo na alam niya ang kanyang mga ginagawa, kaya naman mas pinipili na lamang din itong umunawa. Siya nga pala, hindi nakatira sila Timon sa mismong baryo. Ang bahay nila ay nasa paanan ng bundok at matagal na sila roong walang kasama. May 3 siyang anak, puro lalaki, at sa mga taong ito, nasa mahigit 40 anyos na siya. Napapaligiran ng matataas na puno ang bahay nila. Sa unahang bahagi ay may sakahan at sa likod nito ay may isang maliit na bukal kung saan nagmumula ang tubig na kanilang iniinom.
Sariwa ang bukal na yon, hindi dahil sa nanggaling ito sa bundok, kundi dahil ito din ang nagsisilbing inumin ng mga engkanto at mga tikbalang na kanyang kaibigan. Pagkaraan ng ilang buwan, ang buhay ni Timon ay nagpatuloy sa ganoong estado. Mula sa iba't ibang panig ng Siraway, marami ang bumibisita sa kanya para magpagamot. Noong una, mga ordinaryong sakit lamang ang nakikita niya. Pero habang tumatagal, napapansin niya na parang tumitindi ang problema ng mga taong lumalapit sa kanya. Hanggang sa isang umaga, bumisita ang pamilya ni Pasio. At dito, natuklasan niya ang kakaibang sakit ng anak nito. Halos nangingitim na ang balat ng bata, at kapag yon ay bumabahing, may lumalabas na mga insekto na may hungkag na katawan sa bibig nito. Hindi ito pangkaraniwang pambabarang. Malakas ang kanyang naging kutob na ang ganoong aral ay nagmula sa isang aswang na may taglay na mutya. Tinititigan ni Timon ang bata habang nakahiga ito sa banig. Hindi na normal ang kulay ng balat nito. Mula leeg hanggang paa ay tila unti-unting natatakpan ng maitim na marka na parang usok na kumakapit sa laman. Paminsan-minsan ay nanginginig ang buong katawan nito at sa bawat pag-ubo ay may lumalabas na maliliit na insektong tuyot ang katawan. Dahil dito, kaya pansamantalang natahimik ang buong bahay. Nakatayo sa isang sulok si Pasio habang pinupunasan ng asawa nito ang luha sa mga mata. "Ano sa tingin mo, Timon?" Mahinang tanong ni Pasio. Hindi agad sumagot si Timon. Lumapit siya sa bata at inilagay ang palad sa noo nito. Mainit ang katawan, ngunit hindi yon karaniwang lagnat. Maraming taon na siyang humahawak ng mga pasyente at alam niyang may kakaiba sa nararamdaman niya. May kung anong mabigat na puwersang nakadikit sa katawan ng bata. Hindi ito simpleng karamdaman. "Gano'n na katagal to?" tanong niya. 3 linggo. Noong una, parang simpleng sipon lang . Tapos nangitim ang balat niya. Pagkaraan ng ilang araw, nagsimula nang lumabas ang mga insektong yan. Sagot ni Pasio. Tahimik na tumango si Timon. May ilang halamang gamot siyang pinakuluan at ipinainom sa bata. Pagkatapos ay nagsimbi siya ng tuyong dahon ng ilang piling halaman na matagal na niyang ginagamit kapag may hindi maipaliwanag na kondisyon ng isang tao. Unti-unting kumapal ang usok sa loob ng bahay. Maya-maya ay napapikit si Timon. May nakita siyang anyo sa kanyang isip. Hindi malinaw. Parang isang matandang babae na nakatayo sa tabi ng ilog. Nakatingin lamang ito. Walang sinasabi. Nang muling pagmulat ng mata ni Timon, ay agad siyang napakunot ng noo. "May nakaalitan ba kayong tao?" tanong niya. Mabilis na umiling si Pasio. "Wala, Timon. Kilala mo naman ako . Pag-isipan mo ng mabuti." Tumahimik ang lalaki. Lumipas ang ilang sandali bago ito nagsalita. "Pasensya na. Meron nga kaming nakaalitan. May isang matandang babae sa kabilang baryo. Nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan tungkol sa lupa. Pero napakatagal na nun." "Taga saan?" Binanggit ni Pasio ang lugar at muling natahimik si Timon. Kilalang kilala niya ang lugar na yon at kilala rin niya ang ilang taong naninirahan doon. May mga panggagamot na ginagamit sa bahaging yon ng Siraway na hindi karaniwang natutunugan ng ordinaryong manggagamot. Pagkatapos suriin muli ang bata, ay huminga siya ng malalim. "Hindi ako sigurado, pero mukhang may taong sadyang may ginawang masama rito. Ano man ang pakay niya, sigurado ako na layunin nito ay pahirapan ng bata." Namutla ang mag-asawa.
Ha? Anong gagawin natin, Timon? Dito muna siya. Biglang nagulat si Pasyo. Ha? Dito? Oo. Kailangan ko siyang bantayan. Mula noon ay nanatili ang bata sa bahay ni Timon. Araw-araw niya itong pinapainom ng halamang gamot. Araw-araw din niya itong pinapaliguan sa tubig mula sa bukal sa likod ng kanilang bahay. Sa unang linggo ay walang pagbabago. Sa ikalawang linggo ay lalo pang dumami ang insektong lumalabas sa bibig ng bata. Nagsimulang mawala ng pag-asa ang mga magulang nito. Ngunit si Timon hindi. May napapansin siyang kakaiba. Habang lumalabas ang mga insektong yon, unti-unting nababawasan ang maitim na bahagi ng balat ng bata. Parang may bagay na pilit inilalabas mula sa kanyang katawan. Isang gabi, habang nagpapahinga ang lahat, biglang kumahol ng sunod-sunod ang mga aso sa paligid ng bahay. Napabangon si Timon. Hindi basta-basta kumakahol ang mga aso nila. Lumabas siya ng bahay. Maliwanag ang buwan. Tahimik ang paligid, ngunit may kakaiba. Pakiramdam niya ay may mga matang nakatingin sa kanya mula sa malayo. Hindi siya natakot. Sanay na siya sa ganoong pakiramdam. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa sakahan. Pagdating doon ay napansin niyang tila may taong nakatayo sa pagitan ng mga puno. Isang anino lamang, tahimik at hindi gumagalaw. Tama na ang pagtatago! Malakas niyang sampit. Walang sumagot. Pagkurap niya ay wala na ang anino. Parang bula itong naglaho. Muling kumahol ang mga aso, ngunit sa pagkakataong yon ay mula naman sa likod ng bahay. Mabilis siyang umikot. Pagdating niya sa bukal ay nakita niyang tila umaalon ang tubig kahit walang hangin. Alam niyang may kakaibang nangyayari. Kaya naman kagad niyang ipinatong ang kamay niya sa agimat na nakasabit sa kanyang leeg. Makalipas ang ilang segundo ay unti-unting kumalma ang tubig. Bumalik ang katahimikan. Kinabukasan ay mas magaan na ang pakiramdam ng bata. Sa unang pagkakataon pagkatapos ng maraming araw, nakahingi ito ng pagkain. Natuwa ang kanyang mga magulang, ngunit hindi pa rin kampante si Timon. Pakiramdam niya ay may nagmamasid pa rin. At tama siya. Makalipas ang 3 araw ay may dumating na matandang lalaki sa kanyang bahay. Payat ito, mahaba ang buhok at may bitbit na lumang supot. Magandang hapon. Ikaw ba si Timon? Oo, ako nga. Ngumiti ang matanda. Marami na akong narinig tungkol sa'yo. Pinatuloy niya ito. Habang umiinom sila ng kape ay hindi inaalis ng matanda ang tingin sa kanya. Parang may sinusukat. Yung tipong sinusuri siya ng buong buo. Ano ang kailangan mo? May gusto lang akong malaman. Ano yun? Bakit mo pinapakialaman ang batang yon? Napahinto si Timon. Hindi niya sinabi kanino man sa ibang baryo na nasa kanya ang bata. Ha? Kilala mo siya? Oo. Kung gayon, sino ka? Hindi sumagot ang matanda. Sa halip ay tumawa ito ng mahina. Pagkatapos ay tumayo. Sabihin na natin na may kinalaman ako sa nangyari sa kanya. Agad na tumigas ang mukha ni Timon. Sagutin mo ang tanong ko. Tao ka ba? O hindi? Hindi na mahalaga yon. Dahan-dahang tumayo si Timon. Tahimik ang buong bahay. Pati ang kanyang asawa ay naramdaman ng biglang pagbabago ng hangin sa paligid. Kung may kinalaman ka,
mas mabuti pang umalis ka na. Hindi ako aalis ng ganun-ganun na lang. Ang sabi nila makapangyarihan ka. Kasi gusto kong makita kung gaano kakalakas. Pagkasabi nito, ay tumalikod ang matanda. Naglakad yun papalabas. Ngunit bago tuluyang makalayo ay huminto ito, kasabay ng paglingon nito sa kanya, habang nagwiwika ng, Meron lang akong gustong ipaalala sa iyo. Yun ay ihanda mo ng maigi ang sarili mo. Pagkatapos ay tuluyan na itong umalis. Hindi siya hinabol ni Timon. Tahimik lang siyang nakatingin. Alam niyang hindi ordinaryong tao ang bumisita. At alam din niyang hindi yun basta pagbabanta. Kinagabihan ay tinipon niya ang kanyang pamilya. Ipinaliwanag niya ang nangyari. Tahimik na nakinig ang kanyang 3 anak. Tay, may darating hubang gulo? Tanong ng panganay. Hindi ko alam. Pero gagawin natin to para maging ligtas kayo. Huwag niyong susuwayin ang bawat payo at utos ko. Dahil ang mga ito'y mahalaga para sa kaligtasan ninyo. Lalaban ba tayo sa kanila, Tay? Umiling si Timon. Hindi tayo ang magsisimula. Kung sila ang lalapit, tsaka natin haharapin. Yon ang paniniwala niyang hindi nagbago sa loob ng maraming taon. Hindi siya naghahanap ng away. Hindi rin siya naghahanap ng kalaban. Ngunit kapag may dumating na panganib sa kanyang tahanan, hindi rin siya uurong. Lumipas ang ilang gabi, at sa bawat gabi ay mas lumalakas ang pakiramdam niyang may nalalapit na pangyayari. Hanggang sa dumating ang gabing walang kahit isang kuliglig ang marinig. Napakatahimik ng paligid. Dahil dito, kaya nagising si Timon bandang hating gabi. May kung anong bumubulong sa kanyang pandinig. Hindi niya maunawaan ang mga salita, ngunit malinaw na may tumatawag sa kanyang pangalan. Timon. Dahan-dahan siyang bumangon. Kinuha ang kanyang sundang at lumabas ng bahay. Pagdating niya sa bakuran ay nakita niya ang isang babae. Nakatayo ito malapit sa bukal. Malayo pa lang, kapansin-pansin na ang parang nabubulok na presensya na umiikot sa katawan niya. Teka, sino ka? Hindi ito sumagot. Lumapit siya ng ilang hakbang. Sino ka? Magpakilala ka. Unti-unting humarap ang babae. At doon unang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Dahil ang mukha nito ay kahawig ng matandang babaeng nakita niya noong sinusuri niya ang anak ni Pasio. Parehong-pareho. Ngunit ang higit na nakapagpagulat sa kanya ay ang mga mata nito. Walang puti. Purong itim, nakatitig lamang sa kawalan, animoy walang sariling espiritu. Bagay na naging daan upang maramdaman niya na may isang kalabang hindi niya pa lubusang nauunawaan. Hindi siya umatras, hindi rin siya nagsalita. Tahimik silang nagkatitigan sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan. Bagaman labis-labis na ang pagtataka, pinili niyang manatili sa bakuran habang nakatitig sa babaeng nasa tabi ng bukal. Hindi niya inaalis ang tingin dito, ngunit hindi rin siya gumagawa ng anumang padalos-dalos na hakbang. Marami na siyang natutunan sa loob ng mahigit 2 dekadang panggagamot. Isa sa pinakamahalagang aral na itinuro sa kanya ng kanyang ama ay huwag basta-basta magpapadala sa takot o galit. Kapag natakot ang tao, nagkakamali siya. Kapag nagalit naman, lalo siyang nagiging bulag. Kaya sa halip na kumilos agad, mas pinili niyang pagmasdan ng babae. Makalipas ang ilang sandali ay nagsalita ito.
Masyado kang nakikialam, Timon. Hindi tugma ang boses nito, pero napakalamig at malinaw na malinaw. Sino ka ba? Hindi mo na kailangang malaman. Kung ganon, ba't ka ba nandito? Napangiti ang babae. Kukunin ko ang bata at hindi mo ko mapipigilan. Naging determinado ang mukha ni Timon. Sige, subukan mo. Pagkatapos ng pag-uusap, ay muling umihip ang malamig na hangin mula sa bundok. Naririnig lamang ang mahinang lagaslas ng tubig mula sa bukal. Pagkaraan ng ilang segundo, ay nagsimulang maglakad ang babae palapit sa kanya. Ngunit bago pa ito makalapit ng husto, ay bigla itong huminto. Napansin ni Timon ang kakaibang pagbabago sa mukha nito. Parang may pumipigil. Parang meron itong hindi matawid. Napatingin ang babae sa agimat na nakasabit sa kanyang leeg. Doon niya naunawaan, hindi nito magawang lumapit ng tuluyan. Nanatili lamang itong nakatayo at nagtagalang kanilang pagtitig sa isa't isa. Pagkatapos ay nagsalita muli ang babae. Hindi habang buhay ay mapoprotektahan mo siya. Ganon ba? At hindi mo rin siya basta-bastang makukuha? Sagot naman niya. Ngumiti ito. Pagkatapos ay dahan-dahan ang umatras. Makalipas lamang ang ilang segundo, ay tila natunaw ito sa dilim. Naiwan si Timon na mag-isa. Hindi siya agad bumalik sa bahay. Nanatili muna siya sa tabi ng bukal. Nag-iisip. Marami na siyang nakasalamuha sa kanyang buhay. May mga taong gumagamit ng mga kakaibang paraan upang manakit. May mga taong gumagamit ng takot upang makontrol ang iba. Ngunit ibang-iba ang babaeng yon. Parang may matagal na itong pinaghahandaan. At higit sa lahat, parang personal ang dahilan nito. Kinabukasan ay maaga siyang bumaba sa baryo. Nagtungo siya sa ilang matatandang residente na kilala niyang matagal nang naninirahan sa lugar. Isa na rito ay si Mang Bagyo. Halos 70 taong gulang na ang matanda. Marami na itong nasaksihan sa Siraway. Anong may tutulong ko sa iyo? May inilatag na banig si Timon at umupo sa tabi ng matanda. May gusto ko akong itanong sa inyo. May kilala ho ba kayong matandang babae mula sa kabilang baryo na matagal nang kinakatakutan ng mga tao? Biglang natahimik si Mang Bagyo. Nawala ang ngiti nito. At doon pa lamang ay alam na ni Timon na may natamaan siyang bahagi ng nakaraan. Sino ang nagbanggit sa iyo ng tungkol sa kanya? Wala. Bakit mo na itanong? Dahil may dahilan ako. Hindi agad sumagot ang matanda. Ilang sandali itong nakatingin sa malayo. Parang may inaalalang matagal nang nakalimutan. Pagkatapos ay huminga ito ng malalim. Noong kabataan ko, may isang pamilya sa kabilang baryo na halos iniiwasan ng lahat. May kakaiba silang mga ginagawa. Kakaiba? Ano hong klaseng kakaiba? Hindi ko alam ng buo. Pero tuwing may nakakasakit noon, madalas na sa kanila napupunta ang sisi. Tahimik na nakinig si Timon. May anak ho bang matandang yan? Oo. Nasaan ho siya? Namatay. Maraming taon na ang nakakaraan. Ano ang kanyang kinamatay? Hindi malinaw. Basta sabi ng mga magulang ko, mabilis ang epekto ng sakit nito sa kanyang katawan. Hindi ito naagapan ng kanyang mga magulang.
Naramdaman ni Timon na may tinatago pa to. Meron pa ho ba kayong ibang nalalaman? Muling natahimik ang matanda. Pagkatapos ay marahang tumango. May isang lalaki noon. Isang manggagamot. Mas matanda pa ang karunungan kumpara sa'yo. Hindi ko yun kilala. Pero sabi ng mga magulang ko, nagkaroon ito ng kaugnayan sa pamilya ng matanda. Ano hong nangyari? Hindi sila nagkasundo. Nanahimik ang matanda. Parang ayaw na nitong magpatuloy. Ngunit alam ni Timon na mahalaga ang bawat detalye. Ano hong nangyari pagkatapos? Pagkaraan ng ilang buwan, namatay na naman ang isa pang anak na babae. At ang manggagamot, lumipat ng lugar. Nagsimulang mabuo sa isip ni Timon ng ilang piraso ng palaisipan. Posibleng doon nagsimula ang lahat. Posibleng may matagal nang dinadalang galit ang babae. Ngunit hindi pa rin sapat ang kanyang nalalaman. Pagkatapos ay nagpasalamat siya kay Mang Bagyo at umuwi. Pagdating niya sa bahay ay nadatnan niyang gising na ang anak ni Pasyo. Maraming linggo rin itong walang malay at sa pagkakataong iyon, nadatnan niya itong nakaupo ng mag-isa. Tulala ito at halos wala sa sarili niya. Napakalayo ng tingin ng bata. Sinubukan niya itong kausapin pero nanatili itong tahimik, animoy wala itong naririnig. Kaya naman sa halip na mangulit, minabuti na lamang niyang hayaan na muna ito. Maya-maya pa, dumating na rin si Pasyo at ang kanyang asawa. Dali-daling lumapit si Pasyo at ang kanyang asawa sa anak nila na muling nagkamalay matapos ang napakahabang panahon ng pagkakahiga. Halos hindi makapaniwala ang mag-asawa sa kanilang nakikita. Ang batang ilang linggong walang malay, ngayon ay nakaupo na sa gilid ng banig. Anak ko! Nanginginig ang boses ng ina habang lumuluhang hinahawakan ang magkabilang pisngi nito. Mabagal na lumingon ang bata. Inay, Isang salita lamang yon, ngunit sapat upang tuluyang bumigay ang emosyon ng mag-asawa. Napaluhod ang babae habang yakap-yakap ang anak. Si Pasyo naman ay napapapikit at napapatingala sa kisame ng bahay ni Timon. Samantala, si Timon ay nanatiling tahimik. Hindi siya agad natuwa. Sa dami ng kanyang karanasan, alam niyang hindi pa tapos ang lahat. May mga pagkakataong gumagaling ang katawan, ngunit hindi pa lubusang nakakalaya ang isang tao sa problemang dumapo rito. At yon ang nais niyang matiyak. Lumapit siya sa bata. Anong pangalan mo? May naaalala ka ba? Napakunot noo ang bata. may babae po. Lagi po siyang nakatayo sa malayo. Anong ginagawa niya? Wala po. Nakatingin lang. May sinabi ba siya? Minsan po may sinasabi. Anong kanyang sinasabi? Nang marinig ito ng bata ay muli itong yumuko. Parang nahihirapan itong alalahanin ang kanyang mga nasilayan. Pagkaraan ng ilang sandali ay nagsalita rin ito. Sabi niya po, sasama ako sa kanya. Biglang namutla ang ina nito. Hindi na nagtanong pa si Timon. Sapat na ang kanyang narinig upang makumpirma ang kanyang hinala. May taong sadyang may masamang layunin. At higit sa lahat, hindi pa rin sumusuko ang taong yon. Lumipas ang 3 araw. Patuloy na bumubuti ang kalagayan ng anak ni Pasyo. Unti-unti nang nawawala ang itim na bakas sa balat nito. Hindi na rin lumalabas ang mga insektong dati inuubo nito. Subalit habang lumalakas ang bata,
tila may kabaliktaran namang nangyayari sa paligid ng bahay ni Timon. Nagsimulang matuyo ang ilang tanim sa kanilang bakuran. May mga gabing ayaw lumabas ng kanilang mga aso. Maging ang mga manok ay tila balisa. At isang umaga, may natagpuan ang pangalawang anak ni Timon sa gilid ng bukal. Pagdating niya roon, nakita niya ang isang kakaibang bagay. May nakabaon na maliit na tela sa lupa, maitim, luma at nakatali ng pulang sinulid. Hindi ito hinahawakan ni Timon. Matagal niya itong pinagmasdan. Pagkatapos ay kumuha siya ng mahabang patpat at dahan-dahang iniahon ang tela. Pagbukas nito ay lumitaw ang ilang hibla ng buhok. Kasama ang maliit na peraso ng kuko. Alam ng mga anak niya na hindi ordinaryo ang bagay na yon. Dalhin niyo mga kapatid ninyo sa loob. Agad na sumunod ang mga bata. Samantala, dinala ni Timon ang tela sa malayong bahagi ng kanyang lupain. Hindi siya nagsalita, hindi siya nagalit. Ngunit malinaw sa kanyang isip na may taong pumasok sa kanyang lugar habang sila ay natutulog. At hindi yun basta-bastang tao. Ipinagpatuloy ni Timon ang pagmamasid sa itim na tela. Hindi niya ito sinunog agad. Sa halip ay maingat niya itong inilagay sa isang lumang kahon na kahoy. Sa tagal niyang humaharap sa mga kasong may kinalaman sa pambabarang, alam niya na minsan ay mas mahalaga ang pag-unawa sa pinanggalingan ng isang bagay kaysa sa agad itong wasakin. Nang gabing yon, hindi na natulog ng maayos si Timon. Paulit-ulit sumasagi sa kanyang isip ang mga nangyari sa nakalipas na mga linggo. Ang pagkakaroon ng sakit ng anak ni Pasio, ang paglabas ng mga insekto sa bibig nito, ang matandang lalaking bumisita sa kanya, at ang babaeng may maitim na mata na nagpakita sa tabi ng bukal. Hindi na ito hiwa-hiwalay na mga pangyayari. Malinaw na may ugnayan ang mga ito. Pagkaraan ng ilang gabi, nakarinig na naman siya ng kaluskos mula sa likod ng bahay. Dahil dito kaagad na siyang bumangon. Kinuha niya ang kanyang sundang. Paglabas niya, nakita niya ang panganay niyang anak na nakatayo sa gilid ng bukal. Anak, anong ginagawa mo dyan? Subalit hindi ito sumagot. Nakatalikod ito, nakatitig sa madilim na bahagi ng kakahuyan sa malayo. Anak! Muling tawag niya. Sa pagkakataong yon ay dahan-dahang humarap ang binata. Doon napahinto si Timon. Parang wala ito sa sarili. Maputla ang muka at nakatulala ang mga mata. Anong ginagawa mo rito? Matagal bago sumagot ang binata. May tumatawag po sa akin. Sino? Isang matandang babae. Nanlamig ang buong katawan ni Timon. Ha? Anong sinabi niya? Pinapapunta po ako sa ilog. Sa kabilang bundok. Agad na hinawakan ni Timon ang balikat ng kanyang anak. Anak, makinig ka sa akin. Kahit anong marinig mo, kahit sinong tumawag sa pangalan mo sa gabi, huwag kang susunod. Naintindihan mo ba ako? Tumango ang binata. Ngunit hindi naging magaan ang pakiramdam ni Timon. Dahil alam niya na maliban sa anak ni Pasio, pakay din ng nilalang ang anak niya. Unti-unti nang nadadamay ang kanyang pamilya. Kinabukasan ay nagpunta siya sa baryo. May isa siyang taong naalala, isang matandang manggagamot na matagal nang tumigil sa paggagamot. Si Mang Dalisay. Natagpuan niya ito sa ilalim ng isang malaking puno. Sobrang tanda na nito. Halos puti na ang buhok, ngunit matalas pa rin ang mga mata. Oh, Timon, matagal ka nang hindi nakakadalaw. Masaya ako't kahit papano'y nasa mabuti ka pa rin kalagayan.
Pasensya na ho kayo, Manong, kung ngayon lang ako nakapunta. Kung wala pa akong kailangan, hindi talaga ako sa iyo makakabisita. Alam ko naman yon. O siya, maupo ka. Mag-usap tayo. Matagal ko nang nararamdaman na may kilos mula sa kabilang baryo. Humanda ka, Timon. Hindi magtatapos sa mga simpleng pagpaparamdamang plano ng mga ito. Kaya ngayon pa lang, hanggat tahimik pa ang baryo, maghanda ka na. Ang mga nilalang na makakaharap mo ay hindi mga simpleng mambabarang at aswang. Ang kumikilos sa likod ng lahat ng ito ay matagal nang kilala sa iba't ibang bahagi ng Siraway. Ano ho ang ibig niyong sabihin? Tanong ni Timon. Tumingin sa kanya ang matanda. May mga aswang na hindi lamang kumakain ng laman. May mga aswang na gumagamit ng karunungan. Ang iba sa kanila, nakapag-ipon ng kapangyarihan sa loob ng maraming dekada. Ang babaeng hinahanap mo ay isa sa kanila. Napatigil si Timon. Ano ho? Aswang? Tumango si Mang Dalisay. Hindi siya pinanganak na aswang. Tao siya noon. Ngunit dahil sa labis na paghahangad sa kapangyarihan, pinasok niya ang mga aral na hindi dapat pinag-aaralan ng tao hanggang sa matuklasan niya ang mga ipinagbabawal na karunungan. Biglang bumigat ang pakiramdam ni Timon. Maraming beses na siyang nakarinig ng mga ganitong kwento, ngunit bihira lamang itong magkatotoo. Kung ganon, hindi pa pala itong tunay na laban. Bulong niya. Oo, Timon. Hindi pa. Makalipas ang ilang oras ay umuwi na siya. Ngunit habang papalapit siya sa kanyang tahanan, ay agad niyang napansin na may mali. Napakatahimik ng paligid, walang tilaok ng manok, at hindi niya naririnig ang mga alaga niyang aso. Kapansin-pansin ding walang huni ng ibon na para bang biglang namatay ang buong paligid. Napahigpit ang hawak niya sa kanyang sundang. Nang makarating siya sa bakuran, ay nakita niyang nakasara ang lahat ng bintana. Maging ang kanyang asawa ay wala sa labas, kaya dali-dali siyang pumasok. Anong nangyari? Lumapit agad ang kanyang asawa, at doon niya nalaman ang tungkol sa mga aninong kanina pang paikot-ikot sa bahay nila. Sinubukan itong tingnan ng kanyang asawa, pero wala itong muka na nakikita. Inilahad din ito na gumagapang ang mga nilalang sa puno at nagpapakawala ito ng mga kakaibang paghuhuni. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang asawa, kaagad siyang lumabas. Sinuri niya ang paligid at doon niya nakita sa malambot na lupa malapit sa bukal ay may mga bakas ng paa. Ngunit hindi yon bakas ng tao. 3 daliri lamang na mahaba at malalim ang pagkakabaon. Naramdaman niyang bumigat ang hangin. Alam niyang hindi ito gawa ng karaniwang nilalang. Kinagabihan ay hindi natulog si Timon. Kasama niya ang 3 niyang anak sa pagbabantay. Bandang 12:00 ng gabi ay muling kumahol ang mga aso. Ngunit sa pagkakataong yon, iba ang kanilang kahol. Para itong alulong na dulot ng matinding takot. Maya-maya ay bigla nilang narinig ang malakas na pagaspas ng pakpak mula sa itaas. Lahat sila ay napatingala. May malaking anino na umiikot sa ibabaw ng kanilang bahay. Napakalaki nito. Mas malaki pa sa karaniwang ibon. Hindi nagtagal ay bumaba ito. Dahan-dahan. Hanggang sa makita nila ang tunay nitong anyo. Isang babae, mahaba ang buhok, matatalas ang mga daliri, maputla ang balat,
ngunit ang mga mata ay kasing itim ng gabi. Tumigil ito sa ibabaw ng puno. Nakatitig lamang ito sa kanya. Wala kang karapatan na kunin ng bata! Sigaw ni Timon. Ngumisi ang nilalang at sa isang iglap ay tumalon ito pababa. Napakabilis, ngunit mas mabilis si Timon. Agad niyang hinugot ang kanyang sundang. Sumalpok ang kanyang talim sa mahabang kuko ng aswang. Kasabay nito ang paglitaw ng mga apoy sa kanilang pagbanggaan. Pagkatapos ay napaatras ang nilalang, ngunit agad itong sumugod. Sa pagkakataong iyon ay sinikap nitong sugatan ang kanyang leeg. Muntik na, kung hindi lamang dahil sa agimat ay maaaring tumama ang mga kuko nito. Muling umatake si Timon. Tinamaan niya ang balikat ng aswang. Napahiyaw ito kasabay ng pagtulo ng itim nitong dugo sa lupa. Nagngit-ngit ang nilalang. Ikaw ang humaharang sa akin! Hindi sumagot si Timon. Muli siyang sumugod. Isang malakas na saksak ang tumama sa tagiliran ng aswang. Napaatras ito ng ilang metro, kasabay ng bigla nitong pag-ungol dahil sa hapdi ng sugat na kanyang natamo. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Pagkasayad ng mga paa ng aswang sa lupa, bigla itong tumalon paatras at umangat muli sa hangin. Kasabay noon ang pag-ikot ng malamig na ihip sa buong bakuran. Nagsimulang umalog ang mga dahon sa mga puno kahit walang malakas na hangin. Itay! Sigaw ng pangalawa niyang anak. Agad na lumingon si Timon. Sa gilid ng bahay ay may 3 anino na dahan-dahang lumalabas mula sa kadiliman. Hindi mga tao, hindi rin mga hayop. Nakayuko ang mga ito at gumagalaw na parang mga gagamba. Doon napagtanto ni Timon ang tunay na plano ng kalaban. Pampagulo lamang ang aswang. Ang tunay na pakay ay ang makapasok sa kanilang bahay. Huwag ninyong hayaang makalapit sila sa pinto! Sigaw niya. Agad na kumilos ang kanyang mga anak. Ang panganay ay may hawak na itak. Ang pangalawa naman ay may mahabang kahoy na may matulis na bakal sa dulo. Hindi man sila antingero katulad ng kanilang ama. Lumaki naman sila sa mga aral ng pag-iingat at pagtatanggol. Mabilis na sumugod ang unang nilalang. Isang malakas na hampas ang ibinigay ng panganay ni Timon. Tumama ito sa balikat ng nilalang. Subalit sa halip na dugo, itim na likido ang sumirit mula sa sugat nito. Napaatras ang binata. Samantala, mula sa itaas ng puno ay muling bumulusok ang aswang papunta kay Timon. Muntik nang tumama ang mga kuko nito sa kanyang muka, ngunit naiwasan niya ito. Mabilis siyang umikot at tumama ang kanyang sundang sa tagiliran ng nilalang. Muling napahiyaw ang aswang. Sa mga sandaling yan, nakita ni Timon ang kakaibang liwanag sa ilalim ng kwelyo nito. Parang may nakasabit na maliit na batong kumikinang. Mutya. Naalala kaagad niya ang kanyang hinala noong una pa lang niyang sinuri ang anak ni Pasyo. Kaya pala, Bulong niya. Biglang ngumiti ang aswang. Parang nabasa nito ang kanyang iniisip. Ngayon mo lang nakita? Tanong nito. At sa sumunod na sandali ay biglang naglaho ang anyo nito. Nagulat si Timon. Hindi niya naramdaman kung saan ito nagtungo. Isang kurap at bigla niyang naramdaman ang paggalaw ng kanyang likod. Mabilis siyang lumingon, ngunit huli na. Tumama ang kuko ng nilalang sa kanyang balikat. Umalingaw-ngaw ang malakas na kalansing. Parang bakal na tumama sa bato. Ang agimat. Ito ang sumalo sa buong puwersa ng atake. Nagngit-ngit ang aswang. Bakit hindi ka masugatan?
Hindi sumagot si Timon. Sa halip ay isang malakas na saksak ang kanyang ibinawi. Dumaan ang talim sa dibdib ng nilalang. Sa kauna-unahang pagkakataon noong gabing yon, ay nakita niya ang takot sa mukha nito. Umatras ang aswang at sa malayo ay may isang tinig na biglang umalingaw-ngaw. Umalis ka rito! Tinig ito ng isang matandang babae. Nagmula ito sa kakahuyan sa kabila ng bukal. Pagkarinig doon ng aswang ay bigla itong napahinto. Parang may nag-uutos dito. Parang may mas makapangyarihan pa sa kanya. At doon na unawaan ni Timon, hindi ito ang pinuno. May iba pang kumikilos sa likod ng lahat. Sa isang iglap ay nagsimulang umatras ang mga nilalang na kasama nito. Isa-isa silang naglaho sa dilim. Maging ang aswang ay biglang umangat sa hangin. Bago tuluyang maglaho ay muli itong nagsalita. Hindi pa ito tapos, Timon. At pagkatapos nun, ay tuluyan na yung nawala. Muling nanahimik ang paligid. Ngunit walang kahit na sino sa pamilya ni Timon ang nakaramdam ng kapayapaan. Dahil alam nila, isa pa lamang yon sa mga unang pagkakataon na nagharap sila. At ang susunod na pagkikita ay tiyak na mas matindi. Kinabukasan, maagang nagtipon ang mga taga-baryo sa bahay ni Timon. Mabilis kasing kumalat ang balita tungkol sa nangyaring sagupaan. Marami ang nagulat nang makita ang mga bakas ng labanan sa kanilang bakuran. May mga punong nabali, may mga bahagi ng lupa na parang sinuyod ng malakas na bagyo. At sa ilang lugar ay may mga talsik ng itim na dugong hindi agad matuyo. Kasama sa mga dumating si Mang Dalisay, pagkita pa lamang niya sa mga bakas ay napailing na ito. Mas maaga silang kumilos kesa sa inaasahan ko. Ano ho ang ibig niyong sabihin? Ang akala ko'y maghihintay pa sila ng ilang buwan. Ho? At bakit naman sila maghihintay? Matagal na tumahimik ang matanda. Pagkatapos ay tumingin ito sa bahay. Natatakot sila. Hindi lang sa'yo, kundi sa bata. Dahil sa sinabi nito, kaya napatahimik siya. Maya-maya ay malumanay siyang sumagot ng, ano ho bang meron sa kanya? Ang muka na hindi nila napatay. Lalong nabalisa si Timon. Maaaring may bagay na alamang batang hindi pa natin nalalaman. Pagkarinig niya noon, ay agad siyang nagtungo sa loob ng bahay. Naroon ang bata, gising at nakatingin lamang sa bintana. Anak, may naaalala ka pa ba? Mabagal bago ito sumagot. Pagkatapos ay mahina itong nagsalita. May bahay po sila sa kabilang bundok. Nagkatinginan sila ni Pasyo. Anong bahay yon, Iha? Malaki po, luma, at maraming taong nakatira. Anong mga tao? Biglang namutla ang bata at nanginig ang mga kamay nito. Ayoko na pong balikan. Tumulo ang luha sa mga mata nito. Kasi po, may mga tao roon na parang hindi naman tao. At sa mga sagot na yan, ay lalong nabuo sa isip ni Timon ang hinala na ang kalabang kanyang kaharap ay hindi iisang nilalang lamang, kundi isang buong pangkat. Isang pangkat na matagal nang nakatago sa mga liblib na bahagi ng siraway. Ang mga salitang binanggit ng bata ay nag-iwan ng mabigat na katahimikan sa loob ng bahay. Wala agad na nagsalita,
Maging si Pasio ay hindi makatingin ng diretso sa kanyang anak. Ilang linggo pa lamang ang nakalilipas mula nang halos hindi na ito makilala dahil sa karamdamang dumapo rito. Ngayon naman ay may mga bagay itong naaalala na lalong nagpapabigat sa kanilang mga isip. Tumingin si Timon sa bata. "Anak, kailangan kong malaman ng lahat ng naaalala mo." Nanatiling nakayoko ang bata. Madalas ko po silang nakikita kapag natutulog ako sa isang lumang bahay. Nakatingin lang po sila sa akin. Marami sila. Muling natahimik ang lahat. Hindi na nagtanong pa si Timon. Alam niyang hindi magandang pilitin ang bata. Kung ano man ang nakita nito, ay maaaring nagdulot na ng matinding takot sa kanyang isip. Pagkatapos nun ay lumabas si Timon ng bahay. Naroon sa labas si Mang Dalisay. Nakatayo ito sa ilalim ng puno habang nakatingin sa malayong kabundukan. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip pa. Kagad siyang nagpasya na dalhin ng laban sa mga nilalang upang walang madamay sa kanila. Ipinaalam niya ito kay Mang Dalisay at sa mga kaibigan niya para naman kapag may nangyari sa kanya, alam ng mga ito kung saan siya hahagilapin. Pero nang marinig ito ng matanda, bigla itong napangiti habang nagwiwika sa kanya ng, Sa tingin mo ba talaga hahayaan kitang mamatay ng ganyan na lang? Sasamahan kita, Timon. Matanda na ako, kaya pwede na akong magsakripisyo kung ito'y kakailanganin natin. Huwag mo sana akong pagkaitan sa kagustuhan kong makatulong sa'yo. Dahil sa sinabi ng matanda, hindi na lang siya nakaimik. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nila napagkasunduan na umalis pagsapit ng gabi. Hindi na nila kailangan pang patagalin ng mga pangyayari dahil habang lumilipas lamang ang oras, mas maraming tao ang malalagay sa tiyak na kapahamakan. Pagsapit ng gabi ay naging abala ang bahay ni Timon. Hindi na ito katulad ng mga nakaraang gabi na payapa lamang silang naghahapunan at nagpapahinga. Ngayon, bawat isa ay may kanya-kanyang ginagawa. Ang kanyang asawa ay naghahanda ng pagkain para sa kanilang paglalakbay. Ang mga anak naman niya ay tahimik na nagmamasid habang inaayos ni Timon ang kanyang mga dadalhin. Nakasabit pa rin sa kanyang leeg ang agimat. Ang sundang naman ay maingat niyang hinahasa sa ilalim ng lampara. Hindi na siya nagsasalita. Alam niya na kapag tuluyan na siyang umalis, hindi niya na alam kung kailan siya makakabalik. "Tay," lumingon siya sa kanyang panganay. "Bakit hindi mo kami isasama?" Dahil kailangang may maiwan dito. Pero, kaya naman namin eh. Alam ko. Alam kong kaya niyo. Pero mas madali kung sama-sama tayo, di ba? Umiling si Timon. Ang bahay na ito ang pinakamahalagang bagay sa akin. Kaya ang dahilan kung bakit ako lalaban. Kaya kailangan may magbantay dito. Wala nang nagawa ang kanyang anak kundi tumango. Maya-maya ay dumating si Mang Dalisay. Bitbit nito ang isang lumang bayong. Ano, Timon? Handa ka na ba? Oh, mabuti kung ganon. Pagkatapos nun ay tahimik silang umalis. Ang buwan ay halos natatakpan ng mga ulap. Ang daan papunta sa kabilang bundok ay madilim at halos walang taong dumaraan sa loob ng maraming taon. Habang naglalakad sila ay nagsimulang magsalita si Mang Dalisay. Alam mo ba kung bakit takot ang mga yun sa bata? Hindi ho. Dahil nakita niya ang tinatago nila. Napatingin si Timon. Tinatago?
Ang mutya. Napahintog si Timon. Yung mutyang nasa leeg ng aswang? Isa lang yun. Nanlamig ang pakiramdam ni Timon. Teka lang. Ano hong ibig niyong sabihin? Marami sila. Pagkatapos nun ay hindi na muling nagsalita ang matanda. Mas lalo lamang bumigat ang kanyang pakiramdam. Makalipas ang mahigit 1 oras na paglalakad, ay narating nila ang isang makitid na daan sa gilid ng bundok. Doon sila huminto. Dito magsisimula ang pagpasok natin sa kanilang teritoryo. Tumango si Timon. Sa mga oras na yon ay napansin niya ang kakaibang katahimikan. Walang huni ng ibon, parang patay ang buong paligid. Maya-maya ay may narinig silang kaluskos. Isang anino ang dumaan sa kanilang harapan. Mabilis ito at parang tao, ngunit hindi ganap na tao. Hindi lang isa yan. Kaya mag-iingat ka. Pagkasabi ni Mang Dalisay noon, ay biglang may sumunod pang mga anino. 7 nilalang ang sabay-sabay na lumitaw mula sa kadiliman. Mapuputla ang muka, mahaba ang mga braso, at ang mga mata ay pulang-pula. Ngunit nang makita niya ito, hindi siya nakaramdam ng anumang pangamba. Dahan-dahan niyang hinugot ang kanyang sundang, at sa isang iglap ay sumugod ang unang nilalang. Napakabilis nito, ngunit mas mabilis ang kanyang kamay. Isang unday lang ang kanyang pinakawalan, kasabay nito ang malakas na paghiyaw ng nilalang. Tumilapon ang nilalang sa lupa, ngunit di pa man nakakabangon ay sumugod agad ang 2 pang kasama nito. Magkabila, isang kuko ang tinangka nitong itarak sa kanyang muka. Ang isa naman ay sa kanyang dibdib, ngunit mabilis siyang nakailag, kasabay ng dali-dali niyang pag-ikot. At isang malakas na hiwa ang tumama sa leeg ng isa. Sumirit ang maitim na dugo. Napaatras ang isa pa, pero hindi ito tumigil. Muli itong lumusob, at doon nagsimula ang matinding sagupaan. Umalingaw-ngaw ang mga paghiyaw ng mga nilalang sa kabundukan. Isa-isa silang tinatamaan ng sundang ni Timon, ngunit hindi sila natatakot. Parang may nag-uutos sa kanila. Parang may nagtutulak upang magpakamatay sila. Timon! Sigaw ni Mang Dalisay. Paglingon niya ay nakita niyang may isang nilalang na papalapit sa kanyang likod. Mabilis siyang umikot at isinaksak ang talim sa dibdib nito. Mabilis na tumagos ang sundang. Namilipit sa sakit ang nilalang at tuluyang bumagsak. Ngunit bago pa man sila makahinga, ay biglang nagbago ang hangin. Bumigat ito at mula sa kalayuan ay may narinig silang tawa. Boses yon ng isang matandang babae. Nagkatinginan sila ni Mang Dalisay. Nasaan siya? Biglang nagmula ang tawa sa kanilang likod. Paglingon nila ay nakita nila ang matandang babae. Nakatayo ito sa isang malaking bato. Suot ang itim na damit, mahaba ang buhok, at ang mga mata ay kasing itim ng gabi. Matagal na kitang hinihintay, Timon. Hindi sumagot si Timon, pero naramdaman niya ang matinding puwersang nagmumula sa matanda. Mas malakas ito kaysa sa aswang na kanyang nakalaban. Akala mo ba'y madali mo kong matatalo? Tahimik pa rin si Timon. Pagkatapos ay nagsalita si Mang Dalisay. Tama na ang pagpapahirap mo sa mga tao. Biglang tumawa ang matanda. Tumahimik ka, Dalisay. At sa isang kumpas lamang ng kanyang kamay, ay biglang may maitim na hanging tumama sa matanda. Tumilapon si Mang Dalisay ng ilang metro.
Manong! Gulat na wika ni Timon. Ngunit bago pa siya makalapit ay sumugod na ang matandang babae. Napakabilis nito at sa isang iglap ay nasa harap na ito ni Timon. Mabilis na nagsalpukan ang kanilang mga puwersa. Umalingaw-ngaw ang malakas na pagsabog ng hangin. Kasabay ng pagkabali ng mga sanga sa paligid habang patuloy na nanginginig ang lupa. At doon nagsimula ang pinakamatinding labanan na naranasan ni Timon sa buong buhay niya. Sunod-sunod ang atake ng matanda. Parang hindi napapagod. Alam niya talagang hindi tao. Bawat hampas ay may kasamang malakas na puwersa. Ngunit bawat pagtama nito ay nasasalo ng agimat ni Timon. Maraming beses siya nitong tinamaan pero hindi pa rin siya nabibigwasan. Bakit? Bakit hindi ka mamatay-matay? Tanong ng matanda. Sa halip na sumagot ay sumugod si Timon. At sa kauna-unahang pagkakataon ay nagawa niyang tamaan ng matanda. Tumagos ang talim sa kanyang tagiliran hanggang sa napaatras ito. Ngunit sa halip na matakot ay lalo itong nagalit. Naglabas ng nakakabinging sigaw at biglang naglabas ang katawan nito ng itim na usok. Mula sa usok ay nagsilabas ang 10 nilalang. Purong mapuputla, may matatalas na kuko at puro may pulang mata. Patayin siya! Sabay-sabay na sumugod ang mga ito. Kaya nang makita ito ni Timon, ipinagpatuloy niya ang kanyang pakikipaglaban. Isa-isa niyang pinabagsak ang mga nilalang. Ngunit sa dami nila ay nagsimula siyang mahirapan. Kahit ang agimat ay parang umiinit na sa kanyang dibdib. Hanggang sa bigla niyang marinig ang boses ni Mang Dalisay. Timon! Paglingon niya, nakita niyang may hawak itong maliit na sisidlan na may laman na liwanag. Ang mutya! Bigla itong nabalisa at sa pagkakataong yon ay naunawaan ni Timon. Yon ang kanilang pinakatatagong lihim. Yon ang pinagmumula ng kanilang kapangyarihan. Timon! Wasakin mo ang mutya! Nang marinig niya ang sinabi nito, walang pag-aalinlangan siyang sumugod. Tinangka siyang pigilan ng mga nilalang, ngunit isa-isa niya itong pinagpapapatay. Hanggang sa makalapit siya sa sisidlan, at sa buong lakas niya ay ibinaon niya ang kanyang sundang. Isang nakakabinging sigaw ang umalingaw-ngaw sa buong kabundukan. Sumabog ang liwanag. Nagliwanag ang buong langit. At ang mga nilalang ay sabay-sabay na namilipit sa sakit. Mismong ang matandang babae ay napaluhod. Sinubukan itong ayusin ang mga nasirang piraso ng mutya, ngunit huli na ang lahat. Tuluyan na itong nagkaroon ng maraming bitak. At pagkaraan ng ilang sandali, ay tuluyan itong nadurog. Sa pagwasak nun ay nagsimulang maglaho ang mga nilalang. Parang abo, parang mga usok na nagmumula sa naapulang siga. Ang matandang babae ay tumingin kay Timon. Puno ng galit, puno ng pagsisisi. At pagkatapos ay tuluyan din itong naglaho sa hangin. Pagkatapos ng mga pangyayari, ay ipinagpatuloy nila ang pag-usad. Bagaman natalo na nila ang kanilang pakay, hinangad niya na hanapin ang natitira sa mga ito upang masiguro na wala nang maghihiganti sa kanila sa hinaharap. Ayaw niyang tularan ang mga pagkakamali ng mga nauna sa kanya. Kaya naman sinigurado niyang ang pagkilos nilang yon ang magiging tuldok sa lahat ng mga nangyayari sa baryo. Nagpatuloy sila Timon at Mang Dalisay sa kanilang paglalakad sa gitna ng malamlam na dilim. Bagamat naglaho na ang matandang babae at nag-iba na ang mutyang pinagkukunan ng lakas ng mga nilalang, hindi pa rin nawawala ang mabigat na pakiramdam sa dibdib ni Timon. Sa dami ng kanyang karanasan,
Alam niyang hindi basta-basta nawawakasan ng mga bagay na gaya nito sa loob lamang ng isang gabi. Habang umaakit sila sa mas mataas na bahagi ng bundok, napansin nilang unti-unting nagbabago ang paligid. Ang dating mabigat na hangin ay tila gumagaan. Ang mga punong kanina'y nakatindig na parang mga bantay ng kamatayan ay tila bumabalik sa kanilang normal na anyo. Subalit may isang bagay na hindi maalis sa isip ni Timon. Ang bahay. Ang lumang bahay na nakita sa alaala ng anak ni Pasyo. Kung yon ang pugad ng mga nilalang, kinakailangan niyang makita yun mismo. Malapit na tayo. Mahinang wika ni Mang Dalisay. Natitiyak niyo ho ba na malapit na tayo? 30 taon na ang nakalipas nang huli akong makarating dito. Pero hindi ko makakalimutan ang lugar na ito. Nagpatuloy sila. Makalipas ang halos kalahating oras, narating nila ang isang bahagi ng bundok na tila hindi pa nararating ng ibang tao sa mahabang panahon. At doon nila nakita ang isang napakalaking bahay na yari sa kahoy. Luma, maraming bahagi ang halos bumagsak na. Ang bubong ay puno ng lumot. Ang mga dingding ay kupas na. Ngunit kahit ganoon ang itsura nito, ramdam pa rin ang kakaibang presensya sa paligid. Parang may mga matang nakatingin mula sa bawat siwang. Parang may mga taong nakamasid kahit wala silang nakikita. Huminto si Timon. Ito ang unang pagkakataon sa gabing yon na nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pakiramdam na maraming lihim ang nakabaon sa bahay na yon. Dito sila nagtatago. Bulong ni Mang Dalisay. Tahimik na tumango si Timon. Pagkatapos ay marahan niyang tinulak ang malaking pintuan. Umingit ito ng malakas at unti-unting bumukas. Pagpasok nila ay agad silang sinalubong ng amoy ng nabubulok na kahoy. May timang loob. Tanging liwanag ng buwan mula sa mga siwang ang nagbibigay ng konting tanglaw. Dahan-dahang naglakad si Timon. Nakahanda ang kanyang sundang. Nakahanda rin si Mang Dalisay. Ngunit habang lumalalim sila sa loob, isang bagay ang napansin nila. Walang tao, walang nilalang, walang kahit ano. Parang matagal nang naiwan ang lugar. Hanggang sa makarating sila sa isang malaking silid sa pinakagitna ng bahay. At doon sila parehong napahinto. Sa sahig ay may mga marka na gawa sa natuyong dugo. Mga simbolong hindi pangkaraniwan. Sa gitna nito ay may dose-dosenang maliliit na sisidlan na yari sa luwad. Basag ang ilan, ang iba na may buo pa. Lumapit si Mang Dalisay. Nang makita niya ang mga yun ay agad siyang namutla. Hindi maganda ito, Timon. Ano ho ang mga yan? Mga lalagyanan. Ng ano? Ng mga mutya. Biglang bumigat ang pakiramdam ni Timon. Kung ang isang mutya pa lang ay nagbigay ng ganoong kapangyarihan sa matandang babae at sa kanyang mga tauhan, ilang mutya pa kaya ang nakatago rito? Nasaan ang iba? Hindi sumagot si Mang Dalisay. Dahil pareho nilang alam ang sagot. May mga nakatakas, may mga naitago, at maaaring nasa kamay na ng iba. Habang sinusuri nila ang silid ay may napansin si Timon sa isang sulok. Isang lumang baul. Mabigat ito at pinamamahaya na ng makapal na alikabok. Halatang matagal nang hindi nabubuksan. Agad niya itong nilapitan at nang kanyang buksan ay parehong natigilan silang dalawa. Sa loob ay may mga lumang larawan, mga peraso ng papel, mga pangalan ng mga taong nakatira sa iba't ibang bahagi ng Siraway. Mga pangalan ng mga batang nagkasakit,
Mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay. Mga taong misteryosong nawala. Maging ang pangalan ni Pasio ay naroon. At maging ang pangalan ni Timon. Napalalim ang kanyang paghinga. Ibig sabihin, matagal na siyang pinagmamasdan. Matagal na siyang sinusubaybayan. Marahil ay bago pa man sila magkaharap ng matandang babae. Hindi lang pala sila basta nangangaso. Wika ni Timon. Tumango si Mang Dalisay. Pinag-aaralan nila ang mga tao bago nila ito lapitan at gampalain. Habang tinitingnan nila ang mga dokumento, ay may nahulog na isang lumang papel mula sa ilalim ng baul. Kinuha ito ni Timon at nang mabasa niya ang nakasulat, ay unti-unting nanlamig ang kanyang katawan. May isang pangalan doon, pangalan ng kanyang ama, ang mismong ama na nagturo sa kanya ng panggagamot, ang taong unang nagsuot ng agimat na ngayoy nasa kanyang leeg. Hindi ito maaari. Bulong niya. Iniabot niya ang papel kay Mang Dalisay. Pagkabasa nito ay agad ding napakunot noo ang matanda. Nakilala nila ang iyong ama. Paano? Hindi ko rin alam, Timon. Muling tiningnan ni Timon ang papel at doon niya nabasa ang isang pangungusap na tila isinulat maraming taon na ang nakalipas. Ang matandang manggagamot ang sumira sa unang mutya. Ang anak ang sisira sa huli. Natahimik silang pareho. Biglang nagkaroon ng kabuluhan ng lahat. Ang galit ng matandang babae. Ang pagsubok nitong kunin ang anak ni Pasio. Ang paulit-ulit nitong paglapit sa kanyang lupain. Hindi lamang siya basta kalaban. Isa siyang bahagi ng matagal ng alitan na nagsimula pa bago siya ipinanganak. At ngayon lamang niya ito nalaman. Hindi pa pala talaga tapos. Mahinang wika ni Timon. Oh, hindi pa. Habang nakatayo sila sa loob ng lumang bahay ay biglang umihip ang malamig na hangin mula sa ikalawang palapag. Kasunod nito ay isang tunog, mabagal at mabigat na yabag. Nagkatinginan sina Timon at Mang Dalisay. Akala nila'y wala nang natitirang nilalang sa lugar. Ngunit malinaw na may kung sino o may kung anong gumagalaw sa itaas. Dahan-dahang hinigpitan ni Timon ang hawak sa kanyang sundang. Pagkatapos ay tumingala siya sa madilim na hagdan. Sa mga sandaling yan, nakaramdam siyang muli ng panganib. Dahil ang yabag na yon ay hindi tunog ng aswang. Hindi rin tunog ng tao. At habang papalapit ng papalapit ang mga hakbang mula sa itaas, unti-unti niyang napagtanto na maaaring may mas matanda, mas matagal, at mas mapanganib pang nilalang na naghihintay sa kanila sa loob ng bahay na yon. Ngunit pagkaraan ng ilang minuto, naglaho ito at hindi na nagparamdam pa. Naglaho rin ang presensya ng nilalang. Animoy isa lang itong bakas ng nakaraan. Pagkatapos ng mga pangyayari ay ipinagpatuloy nila Timon at Mang Dalisay ang pag-usad sa loob ng lumang bahay. Bagaman wasak na ang mutya at naglaho na ang matandang babae, nais pa rin nilang matiyak na wala nang natitirang panganib sa lugar. Habang sinusuri nila ang bawat silid, wala silang natagpo ang iba pang nilalang. Sa halip, mga lumang kagamitan, sirang sisidlan, at mga bakas lamang ng matagal ng pamumuhay ang kanilang nakita. Nang makarating sila sa pinakalikurang bahagi ng bahay, natagpuan nila ang isang maliit na silid. Sa gitna nito ay may isang lumang kahon na yari sa kahoy. Nang buksan ito ni Timon, nakita nila ang ilang natitirang mutya at mga kasangkapang ginagamit sa mga masasamang gawain.
Hindi na sila nag-atubili pa. Isa-isa nilang winasak ang mga yon upang masigurong wala ng ibang makakagamit sa mga ito sa hinaharap. Pagkatapos nun ay tuluyan na nilang nilisan ang bahay. Paglabas nila ay nagsimulang sumikat ang araw sa likod ng kabundukan. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, tila gumaan ang hangin sa paligid. Nawala ang mabigat na pakiramdam na matagal nang bumabalot sa lugar. Pagbalik nila sa kanilang baryo, ay sinalubong sila ng mga tao. Unti-unti ring gumaling ang anak ni Pasio hanggang sa tuluyan nitong makabalik sa normal na pamumuhay. Hindi na rin muling nagpakita ang mga aswang at mga nilalang na dati ay nanggugulo sa kanilang lugar. Lumipas ang mga buwan at muling naging payapa ang kanilang lugar. Marami ang pumuri kay Timon dahil sa kanyang nagawa, ngunit katulad ng dati, hindi niya yun pinansin. Ako'y manggagamot lamang. Ginagawa ko lang kung ano nararapat. Madalas niyang sabihin. At mula noon, wala nang muling nagtangkang gambalain ang kanyang tahanan. Nanatili siyang tagapagpagaling ng mga nangangailangan, habang ang kanyang pangalan ay naging bahagi ng mga kwentong ipinasapasa sa bawat salinlahi. At dito binigyan siya ng bansag bilang si Timon, ang natatanging mabangis na manggagamot ng Sirawaya.